Good morning mga moms. Hi. So, ngayon, ano ba? Hindi ko alam kung paano ko ito i-intro, no? Since most of you alam naman na ako ang nagbabantay sa bahay ni Mia, no? Na since wala siya at nasa Manila siya dahil sa napakarami niyang ginagawa doon. Nagkausap kami ng isang araw and ayun nga, mukhang matatagalan pa talaga siya bago makabalik dito unless meron siyang extra time dahil grabe no, hindi dahil may yung ginagawang building nila sa La Union is 5 palapag yon, so medyo matagal-tagal pa dahil yung parents niya ay nasa ibang bansa, pupunta ng US, siya na lang din na magiging katiwala nila. So para titignan yung mga gawa doon, no? Everything about sa pagmamanage. In addition to that, may isa pang project yung parents niya. Ito i-chismis ko na sa inyo. May isa pang project yung parents niya dun sa La Union, dun sa lupa ng mga magulang ng parents niya. So since nabili na nila yon, ipapagawa rin daw yun. So si Mia rin yung isa sa si Mia rin yung magbabantay at mag-asikaso habang yung parents niya ay nasa ibang bansa. And now yung kanyang motor no ay tumatawag na kasi gusto na ngang kunin or hahatakin na. Ngayon pinag-iisipan ko siya kung ipagpapatuloy ko ba ako na lang magpapatuloy kasi nagagamit ko naman siya dito sa araw-araw na lakad ko, sa araw-araw na nalakad namin, no? Kapag kailangan. So meron kaming masasakyan. Kaya, pero bago yan, alamin ko muna dun sa outlet kung saan nyo ito kinuha, kung paano magiging mode of payment ko, paano ang magiging bayaran or ano yung mga transaction regarding this motor. So pupunta muna ako doon para makausap ko sila kung anong status ng motor. Kung hindi man, kaya kasi mahirap kasi may monthly na babayaran. Unlike kapag pumili ako ng second hand, may ganitong halaga lang naman, mga nasa ano lang na halaga. So at least yun, wala ka ng monthly na iisipin na may babayaran ako ganito. Additional siyang isipin, no? Especially now, mag-open ako ng store. So, kakailanganin ko ng service. Paruot pa rito, papunta sa store, at saka pauwi na hinaguan. So, titignan ko muna. Pag-iisip ako muna, ayoko rin muna basta-basta mag-desisyon. Basta-basta. So, samahan niyo ako. Let's go. Okay, so mga moms, nandito na tayo ngayon sa store or dito sa outlet ng motor ni Mia. So I'm trying to call Mia right now, kaya lang she's not answering the call. Subukan natin siya tawagin ulit para malaman natin kung saan dito. Kasi ibabalik na natin, pero tatanungin ko muna if ever nakukunin ko ano mangyayari. Sis, ano? Saan dito yung ano store, outlet dito? Saan dito? Itong Honda o dun Motor Star, Yamaha. Saan ang Yamaha dito? Saan ba? Ayun, sa Tawid. Kala ko dito sa 7-Eleven. Ano sinahanapin ko? Kay sa'yo. Sige. Update na lang kita. Oo, kasi wala na. So punta natin sa Tawid. Sa kabila pala. Lumakas yung ulan. Let's go.
So, eto na. We're here na sa... Ay, Rio! Iiwan na kita! So, kausapin ko muna kung anong pwedeng gawin. Kasi napamahal na rin siya sa akin. So, tanongin na natin sa loob. So, this is me here. Punta na si ate. Ayun. So, ang concern ko, yung motor kasi si friend ko, kay Edmerian Estigoy. Oo. So, hindi ko alam kung ilang months nang tulog niya. So, pinapabalik na dito yung motor. So, I was thinking, what if Ito na lang yun. kukunin ko siya, paano ba ang ano? Process. I mean, paano magiging yung bayaran, everything. Tapos, ilang years siya, magkano magiging monthly ko if ever. Tingnan ko muna. Tingnan ko muna kung ano. Kasi sa akin yung hindi. Since pumunta siya ng Manila, ilang buwan na rin siyang wala dito. Okay. Yun, tinatanong ko kung, Pwede ba? hindi, kung ilan na ba yung nahulugan niya or may penalties ba, ano ba pwedeng gawin. Kasi kung medyo baka mapamahal ako, tingin na lang ako ng ibang yun. Okay, ano po namin? At tingnan muna natin yung status ng account niya. So, mga moms, we're here na. Kasama ko si, what's your name? Ay, ako. Naulaw po siya. Ano name mo? Gemma Lee. Si Gemma. So, yung mga naghahanap kay Gemma sa Showtime, andito na po siya. Hindi. So, yung case ng motor ni Mia is medyo sensitive. So, kailangan mo na siya talagang ibalik sa inyo. I-deposit mo na yung motor. Then, tsaka ko pag-isipan kung ipagpapatuloy ko ulit siya. Or, anong suggest mo? Kumuha na lang ng new item ng motor. May mga second hand ko mo. So, titignan natin yung mga motor. Assist tayo ni Gemma. Halika, Gemma. Samahan mo ako. Ang laki ng motor, naka-ribbon. Si Gemma pala to. Charot. Asan na? Saan tayo? Saan yung mga second-handed? Kaso, ito May-ari. may-ari na. Yung mga second-hand na to, installment din ba to? Or then, paano ang magiging monthly? Sa monthly, depende. Okay. Ano bang maganda? Gusto ko sana yung hindi ganun kataas. Actually, si Gear S, sakto nung sa akin, medyo nakatingkayad lang din ako. Ano yung medyo, may sobrang lowered. Brand new. Wala kami ganito. Brand new. So, ang gusto i-push ni Gemma sa akin ngayon, brand new. Kasi wala kaming ribbon na ganyan. Okay. So, if ever, eto, tubeless din to, Yes po. magkano siya monthly? Ito, oh. Kasi kung magagamit ko rin po siya sa pang-araw-araw na lakad dito, mas makakalis po ako. Imagine, papunta ng merkado is 35 pesos. Papunta dito sa Villa, sa kabilang bayan, sa abot ako 50. So, 100 balikan yung sa merkado naman is 70. So, kung everyday ganun ng ganun, sa 10 days, 700. So, to 1, diba? So, paano kung may iba pa kaming lakad, may iba pang pupuntahan? So, let's see. Titignan ko lang muna bago ako mag-desisyon. Ayoko rin muna pong magpabasta-basta o kailangan ko muna rin ipag-aralan. Yes, yes. Yung Grabe. Nakita ko siya. Nandun agad ako sa monthly. So, naduring ako bigla. Anyways. ito yung monthly down payment for Kung 1 sa year. 1 year. Then monthly 1944. And the 2 years down payment is 4510 and monthly 57. Dayon 3 years 521 down payment and
shopping. Ito na ha, mga moms. Nahirapan si Gemma sa akin. Dahil hirap na hirap po siya magtagalog. So, ang pumalit sa what's her name? Mel, si Jean na lang. Ayan, so si Jean ang pumalit sa akin at ipapaliwanag niya sa akin itong kagandahan ng ating mga motor. S. Sa ito, 125S is the difference sa 2 MIUI 125 and MIUI Doon. 125S is ang MIUI 125S may start and stop system. ng Start and stop system ma'am if Yeah. loading siya. if you are in traffic light, Stoplight. yes po. Tapos Nahirapan siya. Na-challenge siya sa akin, mga moms. Nahirapan siya magtagal. Sige lang, okay lang. Mali mo makaya ko. So, pag naka-stop, pag naka-stop siya, makasave ng gasolina. okay. So, mas, siya, makakatulong siya. Less, more power, less fuel. Okay, Use of blue corn oil. Okay. Yun, gets ko na. Nag-gets ko na. Okay na. Ako rin nahihirapan kasi in-English niya ako, mga moms. So, this is also good din naman. Magkaiba lang sila ng presyo, no? Yes po. Kasi yun, ito 80, yun 77. Okay. What do you think? Ay, oo. Ayan, Ayan. Ay, ito pang... Tsaka feeling ko. Ay, oo. Mas okay, ma'am. Ito mo. Sakto siya sa legs ko, mga moms. Meron ako maiksing legs. So, kapag naka-stop kasi syempre kailangan, hindi ako nakaganon ba? Hindi ako nakatungkol. Pinky. Basta dapat nakaganito yung paa ko. Babalik ang kita, maybe for the time. Kasi, ano mo, pwede naman yung sa'yo. Itong isa, So, that's it mga moms. Babay na tayo sa motor ni Mia. Ibalik na natin siya dito sa shop sa Yamaha Villa. And nag-iisip ako muna ng maigi ng sobra-sobra kung kukuha ba ako ng bagong motor or ano bang mas maganda, mas convenient, mas let's see. Siyempre, titignan din natin kung kakayanin ng ating budget. Thank you so much for watching. I love you.